Hello guys, welcome back to my channel. Ito po gagawa po tayo ng tuna balls with cheese. Ito po yung ating tuna, 2 cans of tuna. Napadrain ko na po. Ito po yung grated carrots. 3 pieces of eggs. Breadcrumbs. Cheese. Isang perasong bawang, harina, dill tips, salt, baking powder, and oil. So guys, welcome back again. So mag-start na po tayo. Meron po akong bowl dito. Ito po yung aking bowl. So first, ang gagawin ko natin, paghaluin po natin lahat ng ingredients. Ito po yung ating tuna. So ilalagay ko na po yung ating tuna dito. Ipadrain na po natin yung tuna natin. And then, isusunod po natin itong ating ginagad or grated na carrots. Ilagay po natin ang ating bread crumbs. Ayan. And guys, ngayon po maglalagay po tayo ng dill tips. Ito po yung ating dill tips. Ayan. Ilagay po natin ng konti lang po siya. Konti-konti lang. Pampalasa lang po. Yan. Ito po yung ating dill tips, konting-konti lang. And maglalagay na po tayo ng ito yung asin natin, guys. Let's mahinaw po natin lahat. Yan, konti lang po yung asin ko dahil po maglalagay po ako ng cheese sa gitna. Ay, lalagyan din po natin ng black pepper. Ayan, konti lang po yung ating black pepper, pampalasa lang po. Ayan, ito lang po siyang amount niya. Konti lang po. Okay. So, ngayon po guys, mayroon pa ako ditong isang pirasong bawang. So, gagadgarin ko po. Mas gusto ko po kasi yung fresh na bawang. Ayan. So, ayan po. Okay. So, ngayon po, guys. Set aside po muna natin ito. Gagawa po ako ng itlog. Ito po yung ating itlog na 3 piraso. So, mimix po muna natin. Ito na po siya, guys. So, ngayon po, lalagyan po natin ng lagyan po natin ng baking powder. Yan, ganito lang po yung amount niya, guys, ng ating baking powder. Yan, ganyan na po siya kadami, yung ating baking powder. Okay po. And then, lagyan din po natin, may ano po tayo dito, ang harina. Lagyan po natin ang harina para pampalapot po. Ito po yung harina natin. So, lagyan po natin ng 3 kutsara na maliliit. Yan, ito po. 3 po nito. Para kumapit lang po yung ating, ito na po. So, yan. Tapos, haluin na po muna natin. Mix po muna natin. So, guys, ito na po yung ating harina, itlog, at saka baking powder. So, ngayon po, ilalagay na po natin dito.
Yan para haluin na po natin. And i-mix na po natin guys. Lahat ng ating ingredients. Ayan guys, ganyan na po ang magiging itsura ng ating tuna balls. So, lagyan nyo po siya ng konting mantika. Konting-konti lang po ng mantika para hindi po siya mag-dry. Konting patak lang po ng mantika. Kasi po ang tuna, dry po siya kapag walang mantika. So, yan. Yan, then haluin nyo na lang po ulit. So guys, after natin mini-mix, ito na po yung ating tuna. So, ngayon po, bibilog-bilogin na po natin para magiging balls na po siya. So, guys, ito na po. Kukuha po tayo dito ng isang kutsara. Depende po sa laki, kung gaano po laki ang gusto nyo. And, kakamayin na lang po natin ito. Kaya po ako nag-guantes or nag-gloves. Dahil po, bibilogin na po natin. So, ayan na po. Bibilogin natin. Ayan. So, guys, pipiin lang po natin. No? Ito na po siya. Pipiin lang po natin para ilagay po natin yung ating cheese sa gitna. Ayan. Ito po yung ating cheese. Ito po yung ating cheese, guys. Ayan. Depende sa inyo kung anong cheese po yung gagamitin niyo. So, ayan lang po yung sa akin. So, bilogin po natin ulit para maganda yung forma niya. So, ito na po. Ating tuna balls. So, gawin lang po natin lahat ito. Ayan, medyo malaki yata yung ano po. Sige lang. So again, pipiin lang po natin para sa cheese sa gitna. Ito po yung ating cheese. Lagay po natin sa gitna and then i-close natin. Yan. Then bilugin natin ulit. Yan. So, ito na po. Yan na po ang ating tuna balls. So guys, ayan na po ang ating tuna balls. Ayan. Nilakihan ko po. Ayan. Tapos po, guys, kung makikita nyo po, well, hindi po ako naglagay ng sibuyas. Dahil po ang boss ko po ay hindi po siya allowed kumain ng sibuyas dahil may problema siya sa kanyang bituka. So, option nyo po na kung maglagay kayo or hindi. Basta ako po hindi po ako naglagay ng sibuyas sa aking mga luto. Ayan po. So guys, ayan po. It's cooking time. And ngayon po, mayroon na po akong napainit na mantika. Ayan. Siguraduhin nyo lang po na kapag pinirito nyo na po yung inyong tuna balls ay mainit na po inyong mantika para hindi po siya mabasag. So, ngayon po ilalagay na po natin ang ating tuna. Ayan. Naku, pumutok po siya. Ito na po. Ayan po ang ating tuna. Ayan. Kailangan po mainit po inyong mantika. Ay. Ayan. Ayan.
So, ayan na po. Hintayin na lang po muna natin na maluto. And then guys, mag-low heat po kayo. Ayan, nilagay ko na lang po siya sa number 5. Nag-low heat po ako kasi po baka masunog po yung tuna natin sa labas and then sa loob po ay hilaw pa. So, yan. Mag-low heat lang po kayo. So, hintayin po natin na maluto po yan. So, guys, check po natin. Ayan. Kapag ka po hindi na po masyadong maingay yung ating mantika, so, ibig sabihin, luto na po yung ating preto. Ayan, ating bolso. Check natin. Ayan na po yung kulay niya, oh. Yummy. Ayan na po yung kanyang kulay. Ayan. Ayan, brown na po siya. So, ang tuna naman po, hindi naman po kailangan talaga na lutuin talaga siya ng husto. Ayan. Ayan na po yung kanyang kulay, no. So, kunin na po natin siya mamaya konti. Ayan. So, guys, ayan. I think luto na po ito. So, guys, mayroon po ako ditong pinggan. Nilagyan ko po ng tissue paper. So, yun. Dapat lagyan niyo po para mag-absorb po yung kanyang mantika. So, guys, kunin na po natin. Ayan, ilagay po natin dito sa ating tissue paper para mag-dry po siya at mag-absorb po ang kanyang mantika. Ayan. So, ayan na po, guys. So guys, ayan na po ang ating finished product po nating tuna balls. And ngayon po, titingnan na po natin yung loob niya. So guys, now it's time to test. Ayan po, try na po natin. Tingnan po natin ang ating tuna sa loob po. Ano na po naging itsura. Wow, ayan na po siya guys. So, ayan na po magiging itsura niya. Ayan na po ang ating tuna balls na yan, may cheese po siya sa gitna. Ayan, sarap. Yummy, yummy. Ayan na po siya guys. Ang ating tuna balls with cheese inside. So, ayan na po. Thank you for watching po. And sana may natutunan kayo. Ayan na po guys ang ating tuna balls na yan, nagme-melt na po yung cheese niya sa gitna. Ayan po ang ating tuna balls. Ayan. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!